Hello guys! Welcome back to my channel. Dito sa video na ito, ipapakita ko sa inyo kung paano gamitin ang Kinemaster sa paggawa ng intro vlog. Guys, pasensya na kung ang tawag ko dito ay Kinemaster kasi yun po ang pronunciation niya. Ang iba po tinatawag itong Kinemaster. Pero ang pinaka-pronunciation niya talaga ay Kinemaster. Okay guys, ganito ang gagawin po natin. Punta tayo dito sa app na to. Ayan. So, papakita ko sa inyo guys kung paano gumawa ng intro vlog gamit ang Kinemaster. So, kailangan lang natin pindutin ito guys. Ayan. Tapos, pipiliin natin itong size na ito. 16:9. Ayan. So, dito makikita nyo blanco po siya guys. Pero make sure guys na yung mga materials nyo na gagamitin dito sa paggawa ng intro vlog ay nakahanda na po. So, ako ang ginawa ko, itong gagawin ko ng intro vlog, ang ginawa ko guys, nag-download na ako ng kanyang picture at inedit ko na yung picture niya at naka-prepare na yung picture niya. Tapos nag-download na ako sa YouTube channel, ay sa mga YouTube channel galing yung search mo lang yung mga music na non-copyright, yung mga libreng music na background na walang copyright. Tapos ang ginawa ko pa guys, nag-search ako ng mga magagandang graphic design na i-insert ko na lang dito para pag gumawa ako ng intro ay naka-prepare na lahat ng materials. Okay? So, simulan na natin guys. Una, dito sa sa app na to, sa Kinemaster na ito, ang gagawin natin, maglalagay tayo ng background. Background muna. Bakit kailangan ng background? Pag may background kasi guys, maaari mong gawin lahat ng gusto mo pag may background. Okay, wag direkta na ilalagay. Pero pag yung mga video na i-editin mo yung mga video, hindi mo na kailangan ng background. Ako kasi pag gusto kong pagandahin, naglalagay muna ako ng background. Pag gusto ko talagang pagandahin or gusto kong ayusin na yung mga pag-insert ko ng mga effects, dapat may background para hindi siya mahirap gawin. Okay? So, ano pa sunod? Kailangan kong may background na tayo galing dito. Tapos dito naman tayo guys sa layer. Okay? So, dito sa layer na to, ilalagay na natin kung ano yung na-download ko na non-copyright na intro. Kagaya nito guys. Tingnan natin ito. Ito yung gagawin ko. Ito yung i-edit ko. So, ang gagawin ko guys, papalakin ko muna siya. Ayan, malaki na siya. Ayan guys. So, ang gagawin ko, pahinain ko muna yung sound niya. Okay, pag gusto mong pahinain guys, yung sound, pindutin mo lang yung in-insert mo, tapos ito yung dito sa parang sound na sign, pindutin mo yan, tapos ibaba mo lang. Okay, so hahanap tayo ng timing kung saan natin i-insert yung kanyang logo. Dito, so dito tayo mag-i-insert. Yan, dyan tayo mag-i-insert. Okay guys. So, layer, tapos media. Balik natin ha, para malinaw. Layer ulit, tapos media. Dito sa media na to, hanapin natin yung na-download na walang background. Ito wala na itong background. Tanggalan ko na ito ng background. Okay. So, ang gagawin ko guys ay ikanyan ko lang. Tapos, check na natin guys. So, lalagyan natin to ng animation. So, pindutin natin tong animation.
Okay, so ang gawin natin, yan, itong pop na to. Para pag play mo yan, yan. Tapos ang gagawin natin, papaiksiin natin yan. Kasi, hanggang dyan lang siya guys. Yan. Tapos pagdating naman dito, naman, ita-timing naman natin yung lalagyan naman natin yung text, pangalan ng kanyang YouTube channel. Ayan. Tapos palakihan natin guys. Tapos so lalagyan natin to ng animation. Hindi yan. Ayan. So ita-timing natin guys dito sa ita-timing natin guys. Ayan, tingnan natin kung timing na siya. Ayan, timing na siya guys, tingnan nyo. Tapos, gagawin natin dito guys, di ba sa una, wala pa tayong nilalagay. Dito, pwede tayong maglagay ng welcome. Dito tayo maglalagay ng welcome. Text. Welcome to my channel. So, para hindi siya pupunta dun sa mukha ni Renz, ang gagawin natin, adjust natin. Ayan. Yung welcome natin, lagyan natin ng animation, pop. Ayan, tingnan nyo guys. Welcome to my channel. Ito, pwede natin lagyan to ng, teka lang. Ito, pwede natin tong lagyan ng design. Ay, pili tayo ng tapos dito guys, pwede tayo mag-insert dito sa layer na to. Check natin.
Tignan nyo guys. Tapos, ang gagawin pa natin dito guys, maglalagay pa tayo dito guys ng layer based on na download ko guys. Yung subscribe button, ito guys, hindi yan. Hanap tayo ng yung subscribe button para dagdagan natin yung tawag dito. Ito yata yun. Check ko nga. Ay hindi. So dadagdag pa tayo ng another check ko nga ito. Gagawin natin dito sa green screen nito ay i-chroma key natin. Click natin tong chroma key. Enable natin guys. Tapos ilagay natin dito sa baba. Check natin. Na. Hanggang doon lang tayo guys. Tingnan natin. Yan. So, ang gagawin ko guys, putulin ko nito. Okay, hanggang dito na lang. Yan, ganyan lang kadali guys gumawa ng tawag dito. Gumawa ng intro guys. Play na natin guys. Yan, ganyan lang kadali. Itong green screen na to, i-move natin dito ng konti. Yan. Yan. So, ganyan lang kadali guys gumawa ng ng intro vlog. So, kung gusto mo naman guys na insertan to ng kung ano-anong gusto mong i-design, nasa sayo naman yan guys. Ikaw naman magdi-decide. Basta guys, yung lahat ng materials mo na ilalagay dito sa gagawin mong intro or sa i-edit mong video, naka-prepare na siya. So, bago ka mag-edit, bago ka gumawa, download ka muna ng mga videos, pero non-copyright, yung mga free na hindi ka makaka-copyright.
Tapos, dito muna siya hihimay-himayin, aayusin sa mismong loob ng Kinemaster. Maraming salamat guys. Huwag kalimutang mag-like and subscribe sa video nito para ma-notify kayo sa mga susunod pang uploads ko. God bless.